Yo, what's up? Kamusta mga bugart, no? I'm your Master Jess and welcome to my vlog! So yung mga bugart na for this video, gagawa kami ng DIY face mask gamit ang egg and coffee. So yun yung nagtitrend ngayon sa TikTok tapos sa YouTube. Itatry namin kung very effective nga ba siya. So kasama ko yung mga kapatid ko tapos yung pinsan ko. So gagawin namin yan. With further ado, let's get started. Alright, babush! So yung mga bugart, no, nandito na yung mga gagamitin natin for DIY face mask na egg, then yung coffee. Saan yung coffee? Ito yung coffee, sponsored by Delamea. So thank you so much sa pa-kapi mo. So meron na kami gagamitin pang face mask. So yun, first ang gagawin is ilalagay, pakihawak nga para naman may silbi kayo sa vlog na to. First is, kukunin natin yung white egg, tapos tatanggalin natin yung yellow egg. Ay, yellow. Basta yung yellow. White egg lang yung kukunin natin. Yellow egg. Yellow egg. Bugay ka ba? Ay. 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 Ay, bugay. Ay! Ay! So yun, first is white egg. So ito yung white egg. Nilalagay natin siya ng black coffee. Ito yung mga black coffee. So yan, second step is nalagay natin yung black coffee. Then we're going to kiwal-kiwal. Kiwal-kiwal, Tagalog pala. Halo-halo. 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 Then after that, katapos natin i-halo-halo ito, bago natin i-apply sa mukha natin, siguraduhin muna natin na nagilamos muna tayo, nag-wash daw na yung mga face natin para para malinis siya, no? Para hindi nakakaano sa pagmumukha natin bago natin i-apply sa mukha natin, yun, no? So ayun na, no? Then i-apply na po namin siya sa aming pagmumukha dahil gano'n naman talaga yung pagmumukha. Yung ibang nakikita namin sa TikTok is nilalagyan nila ng tissue. So kahit wag nang lagyan ng tissue, okay lang. So this is my first time. Alright. Na maglagay ng ganito. Titignan natin kung very effective siya talaga. So nakikita nyo naman may mga dark spot ako dito or mga pimples over there. Sabi nila matatanggal daw yan. So tingnan natin. Makikita mo yung results pala within 2 or 3 weeks. Try natin siya. So keep in watching sa So yes, everyday routine siya. Pwede siyang morning and then evening, depende sa'yo kung anong trip mo. Alright? Yeah. Gusto ko oras-orasin. Hindi, joke lang. So, i-apply mo siya i-apply niyo po siya sa pagmumukha nyo. Parang minipis naman ang pagmumukha nyo within 10 to 30 minutes. It depends on you. So, yun na, una natin si Ginny. Close up, close up. Nagkikita ako eh. Parang si ate lang. So yan po ang pagmumukha niya. So next natin yung kapatid ko naman si Nico. So siya daw yung pinakamaputi sa amin ngayon dito.
Basta ano kung umitim mo. So next naman natin yung next naman natin yan sa kapatid. Maniwala man kayo so hindi, kapatid po namin talaga siya. Ayan, magkita mo. Shit! Parang pababa-unti ko na konti. Girls across the nation ought to eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart. You're So yung mga pugar, ito na po yung final look namin. So yung mga brugart, sa mga nagtatanong po, kung yung natira tayo, pwede pa siyang gamitin. Yes po, pwede pa po siyang gamitin. Ilagay niyo lang po siya sa ref para lumamig. Tapos, So yun, ang lamang. may mga tira pa siya. So gagamitin ko po ulit to tomorrow more. So yung mga bugart, no, habang pinapatuyo namin yung mga nasa mukha namin, pinapatigas, yung mga nasa pagmumukha namin, nag-post ako sa aking social media o sa aking Facebook account, which is ito, Yes Ian Espanyol Calderon. Search na lang po, then add me on my Facebook account. So nag-post ako sa aking FB ng Q&A, nagtanong sila, then try natin sagutin. So kung maaari nasa ano tayo, nasa Binay Big Brother. Kuya? Bugart, Yes kuya. tinatawag kita dahil may mga katanungan kang dapat sagutin ngayong araw. Handa ka Sige na po. ba sa una mong katanungan? Ano po yung first question niyo kuya? Unang tanong, ang tanong na ito ay mula kay Ira May Imbat. Mahal mo pa ba si X? I think nandun pa yung kunting pagmamahal, pero sabihin na natin wala na talaga. Alis na tayo. So next question na po tayo kuya. Kuya, next question na po. Sunod na tanong, mula kay Maricon Gakuya Garcia. Ano yung pinagkapinagsisihan mong bagay na nagawa mo sa buhay mo? Kuya, yung mga bagay na pinagsisihan ko is yung Nice. Kuya is yung mas tinunan ko ng pansin yung taong, or mas minahal ko yung taong di rin pala aabot hanggang dulo. Yun po kuya. Masakit po yun kuya, pinagsisihan ko po yun kuya. Nagseryoso ako dun kuya, tapos di rin pala abot hanggang dulo kuya. Yun kuya. Ano po yung next na tanong nyo kuya? Sunod na katanungan mula kay Althea Lulu Ramos. Ba't wala pa po kayong jowa? Kuya naman. First of all kuya, pag muna tayo magjowa kuya, kasi mag-focus muna tayo sa kung saan tayo masaya ngayon. Halimbawa na lang yung pag-vlog. Dito ako sumasaya ngayon, so dito muna ako nagpo-focus. Pinapasantabi ko muna yung mga bagay na alam kong hindi pa makakatulong sa akin. So kuya, ayaw ko po muna magkajuwa kuya, mas hihintayin ko na po yung perfect time kuya, para yun kuya. Ano po yung next question mo kuya?
Sunod na katanungan mula kay Hazelin Lim. Ba't po kayo nahilig sa pagbablog? Ba't po ako nahilig sa pagbablog, kuya? Kuya, nahilig po ako sa pagbablog dahil nung nakaraan, oo, dati kasi nanonood din ako ng vlog, kuya. Na-inspired ako sa mga vloggers sa Pilipinas. That's why nahilig ako sa pagbablog. Then, yun, kuya. Ano yung tanong nyo? Next na tanong nyo, kuya. Sunod na katanungan mula kay Alin Balderas Trabino. Ba't may mga taong lakas mag-iwan? Wala, kuya. Hindi ko rin alam, kuya, kung bakit. Alam ko lang, kuya, siguro yung ibang tao, may nahanap na iba, kuya, kaya minsan nang iwan sila, mga walang kwenta silang nilalang, basta sila nang iiwan agad-agad. Siguro yung tao, mas nakahanap man ng mas better dun sa tao. Kuya, napakasakit naman yun, yung mga taong lang, ang bilis mang iwan, ang iiwan na lang bigla-bigla, kuya. Kaya kayo, kung mangiiwan kayo, update nyo naman kami, para alam namin. Hindi yung nag-iwan, bigla-bigla na lang kayo nag-iiwan, basta-basta na hindi namin alam. Kung mas, minahanap ka mas better, ano naman, kuya, ganun. Next ang question, kuya. Sunod na katanungan mula kay Eliza Donato. After this lockdown, ano una mo pong gagawin? Kuya, pagkatapos ng lockdown siguro, magja-jogging na lang ako sa beach. Magja-jogging ako with my friends and meet-ups of my friends. Alright! Ang pakaganda yung, kuya, kasi miss na miss ko na po sila, kuya. Ano po yung next question, kuya? Question mo? Sunod na katanungan mula kay Natamay Katamora. Anong ginagawa nyo maghapon? Anong ginagawa ko maghapon? Ganito, kuya, pagising ko ng umaga, kuya, akong taga-ugas ng pinggan. Tapos ako taga-linis ng bahay namin, kuya. Walang gagawa yung mga kapatid ko, kuya. Ayun, kuya, no? Kada hapon, kada umaga nagugas ako ng pinggan, naglilinis ako ng bahay, tapos hapon tulog, tapos maglilinis ulit, tapos magugas ulit ng pinggan, ganun lang, kuya, maglilinis habang buhay. Sinungaling! Buhay? Totoo naman yun, kuya. Ano yun, kuya? Next question mo, kuya. Sunod na katanungan mula kay Mel Navarro. Kung may gusto kang bumalik na ex mo, sino yon at bakit? Kuya, wala na po akong gustong bumalik sa ex ko. Kasi sa tutusin, kuya, dalawa lang naging ex ko. Sa kanilang dalawa, wag na silang bumalik, kuya. Ayaw ko na, kuya. Masakit sa dibdib. It hurt me na hurt. It hurt. I hurt. It's hurt, you know, kuya. It's hurt, you know. It's smart. Next question, kuya. Tama na yun, kuya. Sunod na katanungan mula kay Zia Kayabyab. Paano sumayaw? Sampol. Ay, kuya. Wala ba kayo maging dancer ako, kuya? Paano sumayaw? Sayang, wala yung kapatid ko dito. Mas sa akin magsayaw. Yung pakita ko lang na yung video niya. Ito yung video namin. Tatlo, kuya. Okay na po ba yung kuya? Sunod na katanungan mula kay Grizel Barungan. Ano ang inspirasyon mo? Ba't mo naisipang mag-vlog? Ay. Ang inspirasyon ko, kuya, yung sa pagbablog, kuya, yung pamilya ko, kuya. Kuya, alam mo, kuya, walang araw gusto kong pag naging naging successful vlogger ako, kuya, gusto kong matulungan yung mga pamilya ko, kuya. Kasi alam mo, kuya, meron lang buhay namin, kuya. So yung kuya, ang inspirasyon ko sa pagbablog ay yung pamilya ko, kuya. Yun po, kuya. Ano po yan? Next question niya. Sunod na katanungan mula kay Junjun R. Racadio. Bakit napakasikat niyo? Paturo naman daw. Ay, kuya, hindi naman po ako sikat, kuya. Sadyang kala yung pangalan ko pero hindi naman ako sikat. Sabi, pangalan ko kala pero di naman ako sikat. Alright. Ano yung kuya, next question?
Sunod na katanungan mula kay May Chen. Kailan po kayo nag-umpisa mag-vlog? When I was a child, joke lang. Nag-umpisa akong mag-vlogs noong June 26, 2019. So mag-isang taon na po ako mag-isang taon na po yung YouTube channel ko mga kabugart, no? So yun, nag-start ako noong June 26, 2019. So yun, kung tatanungin nyo kung ilan na po ba ang subscriber ko, mag-1K subscriber na po ako. Kung hindi nyo pa ako na-subscribe, mag-subscribe na kayo mga bugart, no? Bullshit, bugart. So yun, kuya, ano po yung next question nyo, kuya? Naninigas na po yung mukha ko, kuya. Ano po yung next question nyo, kuya? Sunod na katanungan mula ito sa minamahal mong kamag-anak. Ang tanong ay, Tito, kung papipiliin ka, dream job or pagiging vlogger? Kung ako'y tatanungin mo kung dream job ba or pagiging vlogger, pag ako'y naging successful vlogger, ito lang masasabi ko. Di pa rin mawawala yung pagiging, di pa rin mawawala yung dream job ko. I'm still a jobber, joke lang. I'm still going to get my job. Then, pagiging vlogger, pagsasabayin ko na lang sila. So yun. So para awat na. Ano po yung kuya next question? Sunod naman na katanungan mula kay Diana Rose Garcia. Sino po nagpapasaya sa'yo ngayon? So yung mga bugart mo nagpapasaya sa akin ngayon is maraming mga bagay na nagpapasaya sa akin ngayon. Una sa lahat, ang aking pamilya. Pangalawa, aking mga kaibigan. Pangatlo ay yung syempre yung mga taong nandyan para sa akin. So yung mga bugart, no, sila yung mga taong nagpapasaya sa akin. Then masaya na din ako sa anong mga pinaggagawa ko ngayon sa buhay ko. So wala na kayong pakialam doon. Don't judge myself because I have my own quality to describe my own personality. So don't judge me because you don't know my role story. That will be all. Thank you, kuya. Thank you. Ano yung question mo, kuya? Sunod na katanungan mula kay Rachel M. Gonzalez. Kung papipiliin ka, sino ang susundin mo? Papa mo or mama mo? Para sa akin, kuya, kasi mismo na rin, nanggaling na rin po mismo sa aking ama, sa aming ama, na mas okay na mas tutulungan po namin yung mama po namin, kids. Okay lang daw po na kahit di na po daw namin siya matulungan, basta matulungan daw po namin yung mama po namin. So yun, so kuya, mas pipiliin ko po yung ano ko po, kuya, mama ko po. Opo, kuya. Question ko. Ang katanungang ito ay nagmula kay Mary Jean M. Magno Zabala. Sino po yung crush nyo ngayon? Ay kuya, madami akong crush ngayon. Pero hindi naman ako crush. Bakit ganun? Hindi ako crush ng crush ko. Kuya, sana dun si ano, kuya? Si Mimi. Yeah. Marami akong vlogger na crush, kuya. Si Ivana Alawi, kuya. Tapos si madami, kuya. Pati si Alex Gonzaga, kuya. Sana manutes ako, kuya. Marami, kuya. Basta yun mga crush ko, kuya. Wala nang iba, kuya. So yun, kuya. Ano po yung kuya? Next question mo po, kuya. Sunod na katanungan mula kay Joy Piscator de Sola. Sinong ex mo ang minahal mo ng sobra or iniyakan mo? Kuya, yung last ko po na ex, kuya. Kasi dalawa lang po naman sila, kuya, eh. Yung last ko na ex, doon po ko tumanggal. Siya po yung pinakamatagal ko po na naging ex, kuya. Tapos doon din po ko naging baliw, kuya. Ilang baliw na baliw doon ako, kuya. Nag-iyak din ako doon, kuya. Sakit-sakit din sa dibdib, kuya. Nagpakatanga ako doon, kuya. Pero wala din pala, hindi rin pala abot sa dulo yung kuya. Next question na tayo, kuya. Huwag natin pag-usapan yung abot sa ex-ex, kuya. Ano po yung kuya? Next question mo. Ang katanungang ito ay mula sa iyong anak-anakan na si Nicole Antonio Simurana. How many times na po kayong nasaktan? Ang kuya, ilang beses na po ako nasaktan, kuya. Pero yung worst na nasaktan po ako, kuya, is yung ano, kuya, yung doon sa ex ko po. Yung sinabi ko po ulit sa inyo, kuya. Sa last ko po na ex, doon po ako na
ano kuya, masaktan ng tudong-tudo kuya. So yun kuya, tama na po yung pagkatanong sa ex kuya. Ayaw ko na po yun kuya. Move on na din kuya. Matagas na yung mukha ko kuya. Sobrang tigas na ng mukha ko. Ha? Ano? Move on na naman yun na. Oo kuya. May nagsabi po sa gilid ko kuya, move on na daw kasi mag-isang taon na po kami kuya. Kayo po kuya, di pa po kayo naka-move on. Ako naka-move on na. Ulit kayo sa tanong nyo kuya. Puro X na ang tanong nyo kuya. Ano next question kuya? Ito naman ay mula kay Bonang. Ba't ang cute niya daw? Ah kuya? Sure. Sino yung kuya? Bunang. Ay si Bunang! Oo! Shout out sa'yo Bunang! Pero okay na yan. Sige. Pagbibigyan ka namin ni kuya. Cute ka. Shout out sa'yo. Next question na tayo kuya. Sunod na katanungan mula kay Shinamay Abawang Narvasa. Bakit ang galing mo daw magpatawa? Kuya is one. Yun kuya. Thank you for that wonderful question kuya. Bakit ako magaling magpatawa kuya? Siguro nakasanayan ko na yun kuya eh. Dito na ako ano eh. Kumbaga ito na yung kinasanayan ko kuya eh. Mula nung elementary pa ko kuya. Ako po yung laging pinagtatawan nila kuya. Okay lang na mabuli ako kuya. Kuya, okay lang mabuli ako basta nakita ko silang masaya. Kuya, opo kuya. Opo kuya, tama po. Sige po kuya, next question na po tayo kuya. Sunod naman na katanungan mula kay Denmark Tablada. Ano po yung message mo sa mga gustong mag-umpisa na ding mag-vlog? Ang message ko lang po sa mga nangangarap or gusto po mag-vlog katulad neto sa ginagawa ko ngayon. Just do it. Kung gawin nyo kung ano yung mga bagay na gusto nyo, huwag kayo mawawalan ng pag-asa hanggang ma-reach nyo yung goal nyo or yung gusto nyong ma-achieve sa buhay nyo. So yun, sa mga natitem or nadadown na mag-vlog, huwag po kayo ma-down. Just motivate yourself. I-raise nyo yung sarili nyo sa mga kung saan kayo masaya. Yun yung doon kayo mag-focus. Yun po yung mga gusto kong sabihin sa mga nangarap po maging vloggers o mga nag-upisa po mag-vlog kuya. Ano po yung next nyo po kuya? Ang katanungang ito ay mula sa iyong Facebook fanpage. Galing kay Marvy Madrigal. Ano ba ang nagugustuhan ng babae sa lalaki at bakit? Ay alam mo sa tanong mo na yan kuya, depende na rin po yan sa lalaki o sa babae kung ano po yung mga tipo nila sa isang tao kuya. Kasi di ko rin po naman kasi alam kung halimbawa ako kuya, may gusto ako sa babae. Tapos di mo alam kung ano yung gusto ko sa babae. Siyempre, hindi mo yun alam kasi alang sabihin ko sa'yo. Pero pwede ko naman sabihin sa'yo, kuya. Pero depende yan sa tao, kuya, kung ano yung tipo nila sa isang tao. Opo yung kuya. Sino po nagtanong niya, kuya? Marvy Madrigal. Bala ka sa tanong mo. Sagutin mo yan. Bala ka dyan. Next tanong, kuya. Sunod na katanungan mula kay April Sanchez Solano. Bakit may mga lalaking hindi marunong makontento sa isa? Ay, bakit may mga lalaki na hindi makontento sa isa? Ay, ganun. Siguro, the same at din sa mga ibang babae. Di ko rin po nalahat. Pero, siguro kaya sila ganun is may nakikita silang mas better or much better. Walang pagkakaiba doon. So yung kuya, parang ganon, mas may nakikita silang mas better. Pero, masakit din sa isang tao yung gagawa ng mga ganong bagay. So sana naman, bago kayo iwan ng bagay-bagay, isipin nyo muna yung gagawin nyo bago kayo mag-act. Okay. So yung kuya,
Tapos na po ba yung tanong nyo, kuya? Wala na po ba kayong tatanong, kuya? Ay, maraming salamat po, kuya. Balik na kayo dito, mga bugart. Mga bugart, balik na tayo dito. Balik na kayo dito, mga bugart, no? So, kayo naman po ang tatanungin ko, mga bugart, no? Kamusta naman po mga pagbumukan nyo, mga bugart? Naligagas na. Ay, sorry, natagalan ba ako, bugart? So, yun. Kailangan natin ng mag-clear. Kailangan natin Tignan natin. This is our face after minutes. Ganito. So ilang minuto na po ang nakalipas. So baka 10 minutes na po ang nakalipas. So after that, maghihilamos na po kami. Then papakita po namin sa inyo kung ano yung kinalabasan ng DIY face mask po na ito. So yung mga bugart, see you later. Maghihilamos po muna kami. Bye. So yung mga bugart, ito na po ang kinalabasan ng aming pagmumukha in 3, 2, 1. Walang pinagbago si ate. So yung nag-like siya ng very light. Yeah. Sana all maputi. Hindi naman. Ay, kamusta sa'yo, friend? Ay, parang walang pagbabago sa'yo. Ba't ganyan? So yung mga bugart, no? I hope nagustuhan nyo ang vlog na ito, mga bugart. So yun, sa mga bago po sa aking vlog, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe para pasok. So yun, mga bugart, hanggang dito na lang po. Bye-bye!